what's up mga tol? Welcome back to my channel. So panibagong araw, panibagong vlog na naman natin gagawin ngayon mga tol. So kung mapapansin nyo mga tol, ay nakalabas na tayo ng Dao. Nandito na tayo sa may Balibago, Angeles City. Ayan. Ay dito tayo magbibigay ng update ngayon mga tol. Titignan lang natin dito. First time ko ngayon pumunta rito simula nung nag-lockdown mga tol. Ayan na, maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po lagi po kayong updated sa mga bago kong i-upload na mga videos. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, traffic na rito. Traffic papunta ng Dao, Mabalacat, Pampanga. Traffic. So tayo ngayon nandito sa may Balibago. Magbibigay lang tayo ng update dito kasi tagal na tayo hindi pupunta rito. Guys, yung walking street, ayan o. Ay wala pang nakabukas na mga bar. Sarap talagang pumunta dito sa may Angeles City mga tol. Ayan, na-miss ko talaga. Ayan, napaka-traffic mga tol Papunta ng yan, papunta ng Mabalacat or Dao. Ayan hanggang rito traffic. So yung Casino Pilipino, ayan, sarado pa rin. Ayan, yung mga nanonood pala sa live ng aking mga parapol, maraming salamat po sa inyo. Yung mga nanalo, ayan, congrats po sa inyo. Basta patuloy lang po kayong manood ng aking vlog para marami po tayong mapapasaya, mabibigyan ng mga papremyo mga tol. Robinson, Balibago. Wala pa rin tayong nakikita mga bumabiyahe na mga jeep mga tol dahil bawal pa yung mga pumapasada na jeep dito. Ang
pahintulutan lang pumasada ngayon mga tol, yung mga tricycle. Ayan, pwede lang isang sakay lang ha. Bawal po yung maraming sakay dahil may social distancing po tayo, para hindi po tayo maawaan, ganyan lang po. Kaya isa-isang sakay lang sa tricycle. Dito oh, hindi ka makakapasok dito, sarado pa rin oh. Kung hindi ka taga dyan, bawal. Yung mga namamasada kapag mayroon ng pumapasada mga tol, i-update ko rin kayo yung mga pumapasada ng mga jeep. So ngayon wala pa. Tsaka yung mga bus pupuntang Manila, wala pa pong bumabiyahe. Kapag meron na po, unang-una natin i-update yan, kasi malapit lang po ako sa bus terminal. Papunta ng Manila, papunta ng Pangasinan, Baguio, ayan, papunta ng Bulacan, Olongapo, ayan. Lahat po yan malalaman natin kapag nag-update po ako dyan sa may bus terminal, sa may Gao. So, traffic talaga dito sa may Angeles. Ayun yung kulay dilaw na kotse na yung mga tol, kay Mark Anthony Fernandez yan. Ayan. Kung mapapansin nyo, kung nalaman nyo dati si Mark Anthony yan, dito siya nakulong. Ano bang araw ngayon? Lunes pa lang, di ba? Ayan, Lunes pa lang pero traffic na. Papasyal ako dito sa mga kaibigan kong kalbo. Ayun oh. Dalawang kalbo yan oh. Ayun, kaibigan kong dalawang yan oh. Ayun guys oh, napakaraming mga stock nilang motor ngayon dito. Ayun oh. Mga iba-ibang klase mga motor. So yan po ito yung traffic ngayon dito sa may Angeles City. Ayan o. Ayan, bumisita tayo sa mga kaibigan natin. Ayan, kung gusto nyo kumuha ng motor ay sabihin nyo lang sa akin. Ay, wala nang CI. Ayan, tutulungan ko kayo. Ay, kumpare ko mga yon. Gusto nyo yung kas or ulugan, ayan, pwede ko kayong samaan. Maraming iba-ibang mga motor doon, Aerox, mga Mio, Rider, ayan, mga Barako. Ay, napaka-traffic talaga rito. Parang Biyernes na rito parang Apo Day na sa sobrang traffic. Dito ginaganap yung mga maraming tiyangge. Ito yung Apo. Ayan, dito Apo. Ito na tayo mismo sa Angeles City. Ito yung Philippine Rabbit. Terminal ng Philippine Rabbit, kaso wala, sarado pa.
singit-singit lang tayo kasi nakasinggil lang tayo. Kung hindi ka sisingit dito, wala, kaya abutan ka ng gabi rito kasi sa sobrang traffic. Dapat may diskarte ka rito sa pagmamaneho eh. Ito na yung Angeles City mga tol yung hindi pa nakapunta rito. Daming mga hangar dito eh. First time ko ulit nag single mga tol. Wala, na-stuck yung motor natin. Halos silang buwan din yan. Dito yung Toto Beach dati, ito yung mga sausawan ng bayan. Ayan, Toto Beach na yan, no? Ayan, sarado, wala di pa sila nag-open, no? Sarado. Yung mga nagtitinda ng mga fishball. Ayan. Dito sa Nepo, Angeles Nepo. Abangan nyo yung next vlog ko mga tol sa Balibago naman tayo sa may Fields Avenue. Doon yung i-upload ko ulit Namiss ko lang kasi yung Angeles, kaya ito yung inunahan natin na pag-upload or pag-update dito. Saka na yung sa Balibago Shoutout pala kay Recent Refill Vlog, kay Mangantamu, Frankista Motor. Ayan, sa classmate ko sila Bino Soto. Ayan, ito pala yung Nepo Mall. Ayan, so walang gaanong pupunta sa mall. Yung iba natatakot din siguro kasi wala naman silang gagawin sa mall ngayon. Dahil bago nila ipagmumall yung pera nila, pagbibili na lang sila ng pagkain, di ba? Halos bibira. Dati napakarami talagang pumupunta sa mall na yan.
Ito naman, ito yung mall na Genra Mall. Yung isang mall dito, ito yung pinakauna, yung Genra Mall. Ayan. Napakaliit lang pero napakaraming bubutang tao dyan. Kaya naman yung mga bumibili ng cellphone, nagbebenta ng cellphone, ayan. Ayan, maraming mga mura, maraming mahal, di ba? Iba-ibang presyo ng mga cellphone dito. Ayan, yung mga cases, yung mga iba-ibang klase na ano. Marami din nagbebenta ng mga mask, bag. Ayan, no? Mga face mask ngayon yung mabenta ngayon, no? Ito, napakatagal na yung mga nagtitinda rito. Pag nasa mismong Angeles ka pala, ay wala nang gaanong traffic. Doon lang mismo sa may Balibago, yung boundary ng Balibago tsaka yung Gao. Ayan, kasi sini-check nila yung pagpasok at pagpunta at pagpasok ng ano, mga sasakyan. So hanggang dito na lang po yung vlog natin ngayong araw na to mga tol. Maraming salamat po sa inyo. Safe po kayo lagi. God bless po. Maraming salamat po ulit. See you next vlog lang po ulit. Salamat po.